na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyang neck. Ang akong ex-girlfriend na ay goiter. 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 Kung mag-atubang siya, dili yun mahalata. Pero kung mag-side view, kita bisag way suga. Murag na ay chocolate hills nga nipilit sa liog niya. Kung tanawon ni muktarong murag yun og salbabida. Mas kang paita, bukol sa liog niya, pertig yung dakua. Lawas niya Coca-Cola pero chubby iyang larynx. Pag-aag lips by Hana, isayangan ra niya ang akong gugma. Ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyahang neck. Na ay disability ang iyang neck. Ang akong ex-girlfriend na ay goiter. Ang akong ex-girlfriend na ay goiter. Ang akong ex-girlfriend na ay goiter. Ang akong ex-girlfriend na ay goiter.